Lunes tata. Panagsisingil ni Lending. Sigurado awan ti umay nga agsingir. Sigurado ak napabot nganday di nga kolektor ti amo na ka talaga nga bagtitak. Kung nagtupay kahit abaw, nagsaya at may tikakapyan na ni Madam Juna. Kung nagtupay kahit nga ginbabagtitla ay ano matakasan na lang ti responsibilidad na. Naglaing ka talaga, sir. Nuwapay nga tatam lang gamin nga napanunot nga ginbabagtit. Sigurado talaga nga han umay ngagsinger dayjay. Stress free ni Madam Juna tata. Peaceful mind. Mayati kas ti gayam natarayak man ti utang ko ni Red. Tukwartak itak ko pagbayad ko na tayo parcel ko. Pwede ko na nalalaing ka yung sa akin. Naguri ka lang. Naguri ka lang. Kasla ka sa pulak sa mananti. Agpa-manicure, pedicure Solve. Stress free. Ako ay may lubo. Lumipad sa langit. Ay, ito sa mga DJ na alam mo, bisbisin ako. Ako ay may lubo. Sumawat at di makanyo. Nembag nga aldaw yaw. Dumawat ak man ti kwarta mantay. Kapaggatang ko lang ti kanag. Gani, mabisbisin ako nantay. Dati bagtit, nagapgapon na nga tayo dahito nga bagtit. Naapo ka kaasin. Ay naapo. Kaasin na talaga dahito nga bagtit. Agure ka man ta. Diyan sa tibarayak ni Tito. Ika man lang nagagapon na nga tamo dahito ay nga bagtit. Kaasin mo, di man lang mo inikan ti naganak na mo ti pangkaan na mo. Di balita. Awan mo't data yung singer ti Lending. Sigurado na mati da nga bagtita. Pagbayad ko ti parcel. Uri ka, pangkaan? Ay naapo, nagdungrit ka mo't na napetad dapat ti prana talikod mo nga. Wala, nagagap mo ngayon nga dagito yung alimutamot mo. Kaasi ka mo. Dapat i-truck ko ako yan, te. Wow, nagkadumot kwartayaw. Niya? Ala, nagadukwarta man di, tapos kwat-kwatro tinted mo ka niya. Nagimot ka mo, tingga nakadado di kwarta mo. Ala, kabagbayad ko dahito, iti parcel ko. Sumangkot damdama dati parcel ko nga pang make up. Sungang ka nga gririn. Umanay dati nga paggatang mo tinapay mo. Nagimot ka mo, tinantay. Nakadungdungrit ka mo. Kwarta mo, te. Lay na, imot ka nga talaga. Una-una impray ti pagbayad mo ti parcel mo ng pagbayad mo ti utang mo. Eh, humanay da ito yan nga pagbayad mo dyan ti linding mo. Hanggang nagbayad din na palabas. Tapos bayad mo tatakin advance round di daduma. Naapa, una ang kiti data pagbayad mo ti parcel mo ng pagbayad mo ti linding mo. Pagbayad ko rin ti parcel, sir. Upay ti ko na mautakan nak. Kung nagtupay ka't ngaging babagtit ka laang. Eh, hindi na palabas kay mayat. Kiso nga, ayang agbalen, dahita nga taktikam, Madam Juna.
pay kay diti straw ka mount. Sir, pagbayad ko ti parcel. Sumangpag damdam. Sumangpag damdam masaradi ka. Rice cooker, may. Dapat advance mo nga ka. Ay na, nitakamal lang yun ay. Bayad mo ti parcel ay. Nagbaling kanyak na kita.